Hindi na kita maagi. Eh, bakit hindi ka short sis? Nakarapat sinamot eh. Manama akong short sis. Mali man yan. Manot mo, di nga. Okay ka na mag-short ka na eh. Mabalik na lang ako pa short. Mga ilang minutes na lang to? 30 minutes? 30 minutes. 30 minutes na lakad. Sila yung mga kasama ko. Doon na sa bahay. Doon na sa bahay. Wala mo man ako lang. Kaya kami. Kadamay pala niya doon ngayon. Ano yan? Mas. Malakaw kita, bakong matukaw sa dalan ha. Kala mo sa kuya. Kala mo man sa manisipan. Daw pang kayo sa lakaw. Paano yan ang tuhod? Nakakit ang pulong namin sa rin. Mabigat yan, Faith. Bakit pa nun? Magabat siya nun. Okay lang? Wait lang. Ang dalan. Hindi ang dalan. Ano yung dalan? Talagang makayas-kayas ka. Trekking. Oh, may baka pa. Pag Sumorsis ko. hinabol kita, daralagan. Ayaw ka dyan eh. Yan, bulaw rin ko ba? Tapos sa baka. Susundan ko lang si Faith. Ano yan eh? Masayin kita. Oo. Ako ang nasa unahan. Kababa dyan. Hindi pa. Hindi ako lalaban. Di ba yan? Nadukan mo. Hindi nga lalaban. Tulog ka dyan ta. Oh, sabi ko na. Ay, ang galing na. Kasi natakot sa baka. Hindi man pa yung kaig na baba. Kaya nga. Ano mga nasa puwet ko? May tumako. Yung damulag ka. Yan, naglakad kami na 30 minutes. Pupunta sa bahay. Kasi, dati itong daan noon, ano? Baka malingawan tayo hindi si tata. Hindi. Ay, di ba ka nakahapit naman? Nag-ready na ako ng candle kay Faith. Layman. Ay, kay Biel pala. Dito. Hindi noy. Sunod lang kay Saki. Ba't na talaga dyan? Kasi, labo na tinawakan mo. Naglubog ko. Maparpalat ang ano ni Kaya? Ganda dito, no? Wala yun. Wait lang muna. Yung place mo. Dito ba? Dito noy. Yes. Dahil nalo yun yung nasa ito lang. Wait lang. Pa, ito nilang kita. Ang bilis niyo kasi maglakad. Mag-hi kayo. Hi. Hi. Say hi!
ng kalat. Hindi na nakakahay. Vitamin pa man daan, eh. Dito hula-hula ang daan. Lahat dito siguro daan. Pwede daanan. Nakamas pa rin ako. Tingnan mo ang daan. Mataas pa sa akin eh. Damo. Ay, tabi apo. Mama. Saan? Ano yun? Nilang. Ayan pala. Doon ako nakatingin. Diyan to siya. Pag natanaman yun doon. Hello po. Na. Good morning. Hindi po kami nag-agi. Agi po. Thank ka na. Ingat ka po. Turog-turog. Ay, bilisan mo na mainitin. Turog yan. Grabe mga hyperman tong kasama ko maglakad. Grabe na ang damo dito eh. Pag nakaupo ka, hindi ka nakita. No? Contestant number 1, 2, 3. It's been a tiring day. Hindi ka pa hindi ka pa nakaka-writing, tiring day ka na. Ayun, ang dami oh. Tiring day na siya. Nasaan yung tubo-tubo? Tabi po. Yan. Ito ang daan namin. Saan? Dito? Ito ang ulo ko. Ay. Dito ba? Kaya ba? Saan? Got it. Anong English ka man kasi? Ha? Ano English ka? Ano pala? Bicol? Kahit Bicol lang. Uragon yan. English ba ba? Hindi. Ano English sa bayabas? Pinya. Sabi po. Ano? May bahay naman ang dadaan. Dito. Pwede pala dun oh. Hala, may baby dog. Narinig ko. Tapos pababa. Dito. Pababa. Oh, may ano, may kuryente. Rainbow, rainbow.